Tapos yung order ko sa Thai Lover online shop dito sa Hong Kong. So, nag-order ako 2 weeks ago na bra at saka hair straightening. So, ngayon i-unbox natin kasi nakuha ko na agad sa SF dito sa Manila. Tsaka yung dito niya, maganda siya. Kaso lang malaki pala na order. Hindi ko masuot. Maganda yung klase niya. Tatlong kulay.
Hindi siya matatanggal. Nakakabit na siya. Tapos, sa loob, merong English at Chinese na warranty solution at saka instruction. Chinese at saka English. So, ayun. Hindi natin i-unbox kasi parehas kami ng SIM. Tapos yung adjustment mo lang yan, doon din sa power mo. Pinutin mo lang, yan. So mag-a-adjust yan siya dyan. Diyan ka mag-a-adjust. Diyan din, dito din yung off. May off mo siya. So yan, itry natin. Dito muna tayo sa 1. So, sariling sikap kasi.
Kasa, ano siya, color mascara, $5, 5 each KD lang siya.